الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga minamahal kong kapatid sa pananampalatayang Islam, ang lahat ay naghahangad na makamtan ang pagmamahal ni Allah subhanahu wa ta'ala at ang pagmamahal ng mga tao. Sadyang napakainam na ating makamtan ng dalawang bagay na ito. Ang pagmamahal o kaluguran ni Allah subhanahu wa ta'ala at pagmamahal at respeto ng tao sa atin. Paano ba natin makakamtan ng dalawang bagay na ito? Sinabi ng ating mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam bilang payo sa ating lahat, ittaqillah haythuma kunt wa atbi'is sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Katakutan mo si Allah subhanahu wa ta'ala ng tunay na pagkatakot. Magkaroon ka ng takwa, pagkatakot kay Allah subhanahu wa ta'ala saan ka mang lugar naroroon, sabi ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Magkaroon ka ng takwa, nang ibig sabihin ay ang pagsasabuhay ng mga ipinag-utos ni Allah subhanahu wa ta'ala katulad ng pagsasala ng 5 beses sa isang araw at gabi at pag-iwas sa kanyang mga ipinagbawal. Yan ang tunay na pagkatakot kay Allah subhanahu wa ta'ala. Wa atbi'is sayyi'ata alhasanata tamhuha, at sundan mo ang iyong pagkakamali, ang iyong pagkukulang ng kabutihan dahil ito ay nabubura niya. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, at pakitunguhan mo na magandang pag-uugali, mabuting pakikitungo ang ibang tao. Sa hadith na ito, sabi ni Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, ipinayo sa atin ng ating mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam ang dalawang pagsamba o dalawang katangian na kung ating tataglayin ay makakamtan natin ang dalawang bagay, ang pagmamahal ni Allah subhanahu wa ta'ala at ang pagmamahal ng mga tao sa atin. At ito ang pagkakaroon ng takwa o takot kay Allah subhanahu wa ta'ala sa pamamagitan ng pagsasabuhay sa kanyang mga ipinagutos at pag-iwas sa kanyang mga ipinagbawal. Pangalawa, ang pagkakaroon ng mabuting pag-uugali sa ibang tao. Dahil sabi niya, ang takwa, sa pamamagitan ng takwa ay nagiging matuwid o napapabuti niya ang ugnayan ng alipin at ng Allah subhanahu wa ta'ala. At sa pamamagitan ng husnul khuluq, pagkakaroon mo ng mabuting pag-uugali, mabuting pakikitungo sa iba ay nagiging matuwid o napapabuti niya ang ugnayan mo at sa ibang tao. Fattaqwa tujibu mahabbatullah. Kaya ang pagkakaroon ng takwa ay nagdudulot ng pagmamahal ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa husnul khuluq tujibu mahabbatan nas. At ang pagkakaroon ng mabuting pag-uugali ay nagdudulot ng pagmamahal sa iyo ng ibang tao. Tinanong ang mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam hinggil sa gawain na higit na magiging dahilan o kaya higit na magiging dahilan upang tayo ay makapasok sa paraiso. Anong sinagot ng ating mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam? Taqwallahi wa husnul khuluq. Ang pagkakaroon ng tunay na pagkatakot kay Allah subhanahu wa ta'ala at ang pagkakaroon ng mabuting pag-uugali, sabi ng ating mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Sinabi ng ating mga eskola bilang pagbibigay kahulugan sa mabuting pag-uugali. Ang kanilang sinabi na husnul khuluq, badlul ma'rufi qawlan wa amala, wa badlul wa kaful adha qawlan wa amala. Sabi nila ang mabuting pag-uugali ay siya ang paggawa ng kabutihan sa ibang tao, sa salita man o gawa, at pag-iwas sa ano pa mang nakakapinsala sa kanila, sa salita man ito o gawa. Bilang patunay, sabi ng ating mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, al-muslimu man salima al-muslimuna min yadihi wa lisani. Ang tunay na Muslim ay siya na ang mga Muslim ay ligtas sila mula sa kanyang dila at gawain. Ang pagkakaroon ng mabuting pag-uugali ay ito ay tanda ng pagkakaroon ng iman o ganap na pananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala. Akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa, sabi ng ating mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam.
Ang mayroong pinakaganap na pananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala ay siya na yung taong mayroong mainam, mayroong magandang pag-uugali sa katulad niyang sa katulad niyang nilalang. Sinabi ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam sa ibang hadith, innal mu'min la yudriku bihusni khuluqihi darajat as-sa'im al-qa'im. Tunay na ang isang mu'min sa pamamagitan ng kanyang mabuting pag-uugali ay naabutan niya ang antas ng taong nag-aayuno at nagsasala o nagtatahajjud sa gabi. Allahumma kama hassanta khuluqana fahassin, Allahumma kama hassanta khalqana fahassin khuluqana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. مركز المهتدي الجديد.